paminta. Ayan, tingnan niyo yung luto ko. Ang sarap. Dipstick yan. My version. Dipstick. Ria's version. Sarap yan. Masarap yan. Yan ang aming ulam today. So, tanghalian. Okay, luto na po ang aking, ay, ang init. Super init po. Yan, sarap yan. Pwede na yan sa aming tanghalian. Sarap yan.